Sana all may pagkain sa mesa. Sana all talaga. Ay, ako'y gutom na talaga. Anong hirap sa uluhin ang mga sinasabi mo. Magandang umaga sa inyong lahat. Kahapon ng umaga, habang pinakikinggan ko sa telebisyon ang mensahe ni Ma'am Lenny, nakakahiyamang aminin, pero di ko napigil. Di ko napigil ang pagluha. Pagluha sa dalawang bagay. Una, luha ng agam-agam at pangamba. Pangalawa, tangina, nagugutom na ako. Pasa sa ulo ko nang sinasabi mo, Sir KIKO. Sana all. At ang pangarap ko sa bayan, sana all may sariling trabaho at maayos na kita. Sana all may pagkain sa mesa. Sana all talaga. Ay, ako'y gutom na talaga. Anong hirap sa uluhin ang mga sinasabi mo, KIKO. Sana all may bakuna. At sana all ligtas sa sakit. Sana all may sariling tahanan. At sana all nakapagtapos ng pag-aaral. Matagal na ang pinagsamahan namin. Nyo pala ni Ma'am Lenny. O di wow, sana all kayo na. Gutom na ako, ayaw. Wala na kaming makain.